Matagumpay na na-rescue ng mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection at PNP ang 10 pamilya mula sa iba't ibang lugar sa Kamalig Albay na natrap sa baha kaninang umaga July 24. Ayon kay Team Florese, Public Information Officer ng LGU Kamalig, pansamantalang nakasilong sa Kamalig Command Center ang mga inilikas na pamilya. Katuwang ang Municipal Social Welfare and Development Office, patuloy din umano ang kanilang relief operations sa mga apektadong residente. Kailangan po na may mga i-rescue po na mga families for them to be sheltered to the evacuation centers po. Kasi hindi pa po natatapos yung ulan. So we are anticipating na magpatuloy pa po yung ulan. So mas mabuti na po na na-evacuate na po sila. Nagpapatuloy din maging ang kanilang mahigpit na monitoring, lalo na sa mga apektadong barangay upang masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga residente. Naglilibot po yung team sa mga affected barangays, and we are giving out supplies of rice and essential goods, canned goods and noodles sa mga affected families po. And hindi lang po yan, ang reach kasi ng LGU is dapat po as mandated ay as directed by Mayor, dapat lahat na pamilya mabigyan. So we are still waiting for the data collected by our 50 punong barangays kung sino-sino po ang mga dapat i-prioritize. Ito po kasi ilalagay po to sa population at risk. Ito po kasing population at risk, ito yung mga lista ng mga families na affected. Kabilang na po dito yung mga number of PWDs, yung mga senior citizens. Kaya po, dapat po, yun ang magiging reference natin sa mga intervention na gagawin ng LGU. Samantala, nanawagan ng LGU Kamalig sa kanilang mga mamamayan na manatiling alerto at makipag-ugnayan sa kanilang hotline numbers na makikita sa inyong screen kung nangangailangan ng tulong. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.